looking po guys, kaya pag gusto nyo pong mag-relax sa Tagaytay ay pumunta po kayo dito sa may Picnic Grove Tagaytay. Magandang umaga guys, tayo ay mamamasyal sa Picnic Grove. Tayo ay susubukan natin pumasok at ating papasyalan ang loob ng Picnic Grove. Tingnan po natin kung gaano po kaganda ang Picnic Grove at alam po natin na ang Picnic Grove ay isang tourist spot ng Tagaytay. Yung Picnic Grove na yan po ay pinagsisitingan ng mga artista. Yan po ay lagi nilang pinapasyalan. Kaya guys, pag kayo po ay napadpad dito sa Tagaytay at dito po kayo pumunta sa Picnic Grove, tara na guys sa Picnic Grove. Yan, ito, yan po ang entrance ng Picnic Grove guys. Yan, kita naman natin na ang Picnic Grove talaga o back entrance pa lang guys, napakalinis na. Yan, pag pumasok po kayo at nagkakasya po kayo ay may bayad po ang parking fee na 75 pesos guys. Bago po kayo pumasok ay kailangan po ninyong mag-register sa may gate. Yan guys, pumasok po tayo sa may Picnic Grove. Guys, dito napakarami na pumapasok. Umaga pa lang ay marami na po pumapasok. Inaagahan na nila ng pasok kasi pag tinanghali po sila ng pasok ay marami na pong pumapasyal dito. Yan po guys, pasok na po tayo guys sa Picnic Grove. Yan. Hello. Yan po guys. Tingnan natin kung makikilala tayo ng ating garden na to. Kilala nga tayo. Yan, tingnan mo guys kung gano'n sila paano ang garden dito. Kaya sumasagot dito sila. Sila ay hi. Ngayon kunti pa lang ang tao guys kasi medyo maaga pa at pumasok po tayo maagang maaga kasi kung tinanghali na po tayo ay medyo punong-puno na ito ng tao. Ito ay lagi nilang pinapasyalan itong Picnic Grove na ito. Dito rin nagsushooting ang mga artista. Ayan, yan po guys ang first wheel. Hindi po gaano makita ang first wheel kasi against the light po. Yung ating cellphone po ay hindi siya gaano makita. Yan, balik na po tayo guys at pupunta po tayo sa may zipline. Papunta po tayo sa zipline guys at titignan natin kung marami ng tao sa zipline o marami nang sumasakay. Balik na tayo. Hello! Tayo dito sa Picnic Grove. Maganda po mamasyal dito kung gusto nyo mag-relax at tayo ay mga bakasyon o kaya mga day-off. Dito po kayo pumunta sa Picnic Grove Tagaytay. Guys, pumunta tayo sa
ng ticket. Skyrider. Yan guys, kung mga dito kayo kukuha ng ticket. Yan po guys, oh. At medyo malamig. Tara po tayo. Ship line po guys, ship line. Ayan po guys, ano ng ship line. Kung gusto nyo mag ship line, ayan. Marami pa doon sa baba guys. Hindi na tayo pupunta sa baba kasi medyo doon, marami nang kumakain doon. Dito lang tayo sa taas guys. Yan, ang gandang pasyalan guys. Baba na tayo. Ito po guys. Ito po guys ay yung sa CR. Ano? Ganda.
Hi guys, so pasyal. Kaya dyan po guys kung gusto nyo magpa-picture. Yan. Picture dyan sa yan. Kuya, magkanong picture? 50? Ay 20. O pag magpa-picture ka po ay may 20 pong bayad. Ayan. Ano po yun, sasakay siya? Oh. Ayan po guys, oh. Sasakay siya at ay ano siya. Ayan. Oh. Dapat walang face mask para makita yung kagandahang dilag. Pabalik tayo, punta na tayo sa kabila. Tayo.
pag gusto natin magpa-picture-picture. Yan, dyan po sila magpa-picture-picture guys sa kabayo na yan. Yan, kung gusto mo rin sumakay ay pwede rin. Yan, sumakay sa kabayo. Tayo ay alis na tayo guys at tayo ay uuwi na, pauwi na tayo at ito nadaanan pa natin yung horseback riding. Horseback riding. Horseback riding. Dami sumasakay dito guys. Guys, pauwi na tayo. Uwi na tayo sa bahay.